so this is the problem number 8 of the integration of the rational fraction. So I think na hanggang abot tayo na number 9. So the last problem kasi ang pinili ko po kasi yung binata mga mahabang solusyon. No? So medyo mga mahirap na problem. So pasensya na. So yan. So gawin natin ito. masyadong mahaba yung degree, di ba? Sa denominator, naka-cube. So gamit tayo ng synthetic division. Ganoon sa kanina. Kukunin natin yung mga coefficient. So this is negative 8 and 21 and negative 18. So ano ba yung possible factor ng negative 18? So, di ba? Positive, negative, 1, 2, 3, 4 lang yan. So, try natin sa positive 2. So, kapag masisiro natin yan, ibig sabihin pwede yung positive 2. Kaya, makukuha natin dyan is uh, x minus 2. No? So, parang sure na talaga tayo na. No? So, x minus 2. So, itira lang natin. So, this is 1. 1 times 2 magiging 2. Negative 8, 2, positive 2. This is pasi uh, negative 6. So, 2 times 6, this is uh, 12. No? Negative 12. So, negative 12 to positive 21 is what? Magiging 9, uh, no? Yan, 9. Tama ba? Oh, uh, I think tama. So, 9. So, 2 times 9, that, that is 18. So, 0. So, okay. 0 tayo. So, sure naman kasi. <laughs> so, yan. Common sense kasi. So, yan. Uh, ito, gamitin natin. Ito yung magiging new coefficient natin. So, lahat ng variable dito, mawawala ng isang degree, mababawasan. So, this is x squared nilang. Then, dito, negative 6. Then, dito, equal dito, magiging x lang. Then, dito, magiging 9. So, equal to 0. Uh, sorry, sorry. Yan, okay naman. So, ano yung possible factor nito for x square of trinomial? So, ang possible factor ng 9, that is positive, negative 1, 2, 3. So, I think, ano yan siya? Uh, positive 3 and negative 3. No? So, uh, magiging x minus 3 yan na may quantity. So, ibig sabihin nag-repeat. Nyo? Nag-repeat yan. So, ibig sabihin, balikan natin yung problem. This is 3x squared minus 13x. Copy lang natin yung problem. So, ano yung denominator natin na This is x minus 2. Yan yung unang nakuha natin. Then, ano yung next? Ito. Yung x minus 3. school Pero kung matatandaan pa natin, uh, may nag-repeat ata ito. Nag-repeat. So, okay lang naman. Walang problema. Kasi dalawa. Nag-exponent na dalawa. Ibig sabihin po na naka exponent na dalawa, katulad ng problem number 6 po, ibig sabihin dalawa yan. So, this is b plus c. So, this is what? This is a na x minus 2 plus b na yung isa nito na x minus 3 plus c yung, da, yung exponent niya mismo na x minus 3 na may quantity so using LCD no, oh, x minus 2 x minus 3 yan so pag multiply natin dito mawawala ito di ba so ang matira this is 3x minus 13x plus 5 so this is ito takip naman takip butas so x minus 2 x minus 2 so ang natira yung x minus 3 na may cube x minus 3 na may cube squared pala sorry ito b uh, mawala yung x minus 3 at mawawala mawala ng x minus 3 na sa isa so this is uh, b na x minus 2 at meron isang x minus 3 so ganito lang po ah. tingnan nyo naka quantity yan ngayon pag dinivide mo dito mawawala yung isang x, x minus 3 kaya may matitirang x minus 3 so dito c this is x minus 2 no? obvious naman kasi mo, naka quantity ito naka quantity so wala ang natira yung x minus 2. Yan. So, gawin natin dyan. Is, simplify natin. Is, quantity, no? Ito, i-poil method, no? So, marunong kayo mag-poil method, no? So, pag pinisimplify mo yan ng poil method, then, minultiply sa A, ang makukuha nyo dyan is, A x cool. minus 6A. 6X plus 9A. Poil no, method lang po. I-poil method nyo ito, then, mo multiply mo sa A. Ito ay makukuha. So b times x times x this is plus bx cube no So ayan Then dito uh, magiging negative 5 bx mo Then magiging plus 6 b mo kasi ganito yan Uh negative 2 to neg uh, negative 2 to negative 3 is negative 5 Then times b magiging b Then add mo lang 'yung isang x So negative 2 to negative 3 this is positive 6b So, dito tayo sa C. Oh, walang problema sa C. So, this is, yung magiging C mo dito is, C times X magiging positive 6, eh, sorry, positive CX, then to negative 2C. Yan. Yeah. So, kukunin natin yung pinakamahabang degree. No? Pinakamalaking degree. So, this is X cold. Ano yung mga X cold dito? This is A. And B. Ano pa? Plus, wala na, no? Wala na. Wala na. So, ano yung equal niya na may exponent na degree na 2? So, yung 3. Kasi yung x squared may coefficient na 3. So, this is 3. So, ano yung sunod sa x squared? This is x. So, x na lang, no? So, dito, negative 6a. And, ano pa? Negative 5b. Then, ano pa? Positive c. Equivalent of, ano yung x na, x dito sa equal niya? Yung 13. Kasi 13x. So, 13 na lang dito. So, ano yung sunod yan? is constant. Yan. Ano yung mga constant dito? Yung 9A. 9A. At ano pa? 6B. Ano pa? Negative 2C. So, ano yung constant dito sa equal? Yung 5. Kasi constant yung 5. So, this is 5. So, equation 1, equation 2, equation 3. So, 3 equation 3. Ano? So, dun tayo sa task. So, from equation 1, ano nga A plus B plus C. Eh, yan lang, no? So, yan. Yeah. Equal to 3, no? So, gamitin natin yung equation dito, yun. Ah, magamit natin siguro equation, yung negative 6A so, negative 5B And plus C is equivalent to 13. Then, so, now, this 9A plus 6B minus 2C okay, equivalent to 5. Yan. So siguro ang gagamitin natin yung equation dito, no? Yung equation equation 2, equation 2 3 and 1. Yan ang gamitin natin yung equation 2 So negative 6a. So pag yan ang ginamit natin, okay lang. Madali ito. Madali lang ma-eliminate negative 5b plus c is equivalent to 13. Then 9a uh, positive 6b to c equivalent to 5. So ang gawin natin dito, i-multiply natin ng positive 2 yung equation 2. So, 2 times 6 magiging negative 12. No? 2 times uh, 5, this is negative 10 ng B. 2 times C magiging positive 2C. So, 2 times 13 is what? Magiging, ano yun sya? Uh, magiging, non So, magiging 26 yun sya, no? So, positive 26. So, dito 9A. Copy mo lang ito. Balik mo, 6B. Then, negative 2C. Kaya balayin 5. So, di ba matatanggal itong positive 2C at negative 2C? So, ano yung matira? So, burayin ko ito at i-take note nyo po ito kasi dito, dito tayo babalik. Babalik, isa-subject ito lang natin yung ano na makukuha natin. So, ko kasi walang space. Ah, dito na lang sa taas, no? Para madali. Natin burayin. So, pag, yun ito, mat, mat, uh, negative 12 to positive 9. Uh, negative, 12, negative 12 to positive 9. So, I think negative 2, negative 2 to positive 9 is magiging uh, negative 3. So negative 3, huh? negative 3, a so dito na lang negative 3A, then ito negative 6 to positive 4, po. this is negative 4B. No? So ito tanggal na, so this is what 20 plus 5 is 25. Tama ba? 20 plus 5, ting tama huh? negative 2C. So, sorry, 15 pala ito, no? 15 yung problem, eh? Sorry, sorry, 15. 15 ito, so this is 15. Yung 15 yan, so 15 ito. Yan, okay lang, 15 yan. 15 pala ito. Kala ko 5. 15 po sa problem. So, this is 15. So, this is 15. Eh, sorry. 15 ito. So, 20 plus 15, this is 35, no? Yan. So, I think, uh, tama ba? So, six, negative 13 kasi ito, ba diba? Negative 13. Negative 13 ba ito? Ito, negative 13. Eh, pati ba tayo nagkakamali? So, negative 20 ito, no? So, negative 13. Uh, negative 13, negative 26. So, negative, negative 26 to positive 15 is equivalent of negative 11. Tama ba? So, i-calculate natin para sure. Negative, uh, negative 26 to positive... 15 is tama, negative 11. So, yan. Negative 11, tama ito. So, this is equation 4, no? Yan ang equation 4 natin. So, ito, itapat lang natin doon. So, from uh, equation 4. So, from equation 4, from equation 1. Yan, balikan natin yung 1. This is 1 is A plus B. It's equivalent of 3, di ba? Ngayon, anong gawin natin? I-multiply natin yung multiply natin ito ng positive 3 so magiging negative 3a to positive 3a so negative 4b 3 times b magiging positive 3b so this is negative 11 so 3 times 3 magiging 9 no? Huh? 9 so matatanggal ito yan matatanggal yan so negative 4b is to positive this is what? this is uh, negative b negative, ele negative 11 negative 11 to positive 9 is equivalent of negative 2. So, negative 2. So, negative, negative, negative times, eh, negative, negative, kasi ito, B na ito, mayroon itong common sense na siguro, no? Mayroon siyang coefficient na 1. So, negative 1, divide mo sa 2. Negative 2 divide negative 1 is, ang B mo is positive 2. Yan, yung value ng B. So, isa-substitute lang natin dito. No, isa-substitute lang natin yung value ng B. Uh, saan ba natin? Ito, sa 3A. Ano yun siya? So, negative 3A, no? Yan ba yung na-multiply? Okay lang. Yan yung equation. Yan na nakuha natin. Negative 3A minus 4B. So, ang B natin dito is 2. So, multiply by 2. lang of negative 11. So, negative 3A. Negative 4 times 2. This is negative 8. I-transpose mo sa, sa kabila. Magiging positive 8. Ngayon, negative 11 to positive 8 is equivalent of negative 3. So, negative 3. So, i-divide mo dito both side. Negative 3 divide negative 3. Ang magiging A mo is positive 1. Ngayon, balikan mo yung uh, ano yung kulang natin? Yung C. So, madali lang yung C. Do tayo sa equation 2. So, yung equation 2, this is negative 6 times A. No? Times A. Eh, ang A mo dyan, ito yung gamitin natin na equation. Huh? Ang A mo is 1. Eh, sorry. Uwa tama, 1. Uh, minus 5 times B. Ay, ang B mo dyan is 2. Yung nakuha mong B. Plus C. Equal to negative 13. Yan. So, i-calculate na lang. So, negative 6 times 1, Negative 5 times 2 is equivalent to negative 16. Pag i-transpose mo sa kabila, magiging positive 16. Ngayon, negative 13 to positive 16 is equivalent to positive 3. Ibig sabihin, ang value ng C is positive 3. Ito, ay calculate lang ito, din i-transpose sa kabila. Then, ang makukuha mo dyan is positive 16. Positive 16 to negative 13, na equal niya, is positive 3. So, balikan natin ito. Papalitan lang natin ng A na 1. Then, yung B is 2. Then yung C is 3. Then integral na lang natin, no? Suburay so, natin. Ayan. Integrate natin ito. Ayan. So, this is x minus 3 na oh, may quantity. So, this is ln ng x minus 2. Then, ito plus 2 ln ng x minus 3. Then ito, I think, agree kayo dyan, no? So, this is what? This is negative. Kasi ito, may exponent kasi na to. Pag inakyat mo yan, magiging negative 2. Ngayon, pag in-apply mo yung power formula, negative to plus 1, that is negative 1. So, bawal naman ang negative sa numerator. So, ibaba mo yan, magiging positive 1. So, this is 3 all over x minus 3 plus c. Yan yung, yan yung ano nito. I-integral nito. No? So, pwede mo pa itong uh, gamitan ng properties of exponential kung gusto mo pwede mong gawin ganito ln ng uh, x minus 2 multiply ng ito pwede mong ibalik dito magiging ano yung isa magiging tawag dito uh, magiging exponent niya yung x minus 3 so this is x minus 3 ng 2 then multiply minus 3 all over x minus 3 so pwedeng ganyan pwedeng ganito pwedeng ganito so kahit saan okay lang dito So, ito ginamitan lang ng properties ng exponential, no? Kasi positive yung operation, no? alam natin na multiplication So, this is the problem number 8. So, kung may mga katunong kayo or clarification just in case, so, wag mahiya mag-comment sa comment section. So, wag niyo pong kalimutan mag-subscribe.